Ito po ang isang 62 years old po na lalaki matapos isilbi ng mga otoridad po ang search warrant kaugnay ng iligal na droga sa barangay Salumage Sur, Bugallon, Pangasinan noong madaling araw ng Mayo 27. Pinangunahan ng Bugallon Police Station katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency ang operasyon laban sa suspect na residente ng nasabing bayan. Batay sa ulat ng pulisya na recover sa operasyon ang 52 na pakete na naglalaman ng hininalang shabu na may tinatayang bigat na 35.6 gramo at standard drug price na umaabot sa mahigit na 242,000 pesos. Nakumpiska rin ng mga otoridad ang iba't ibang drug paraphernalia at iba pang kagamitan na may kaugnayan umano sa iligal na droga. Dinala ang suspect at mga nasamsam na ebidensya sa himpilan ng pulisya para sa dokumentasyon at kaukulang disposisyon. Iniaanda na rin ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa arestong suspect para sa inquest proceedings. IFM News. IFM News. IFM News.